ana ang rugby. So ito nang i-pilit ang spike. Sapit. Spike. Tingnan mga kawanan. Ay na natin i-grind. Tapos na mga kabanay, mga kabro, sa ating video ang pagdugang o tipsol sa palapas sa sandal. Ano? So thank you sa inyong pagtanaw. Salamat. Bawas ka tugod. Ayaw ninyo ilipat sa di pa ninyo matapos ang tanaw ang atong video aron inyong magtanawan ang tanan o katunan ninyo kung unsaon pag-assemble o pag-repair sa mga shoes o sandal. Thank you and God bless.